the option to look at ano yung mga available sa kanya in terms of employment, job facilitation, and also livelihood program. Piling po yan ni Labor Secretary Benito Laguesma. Pero pagkali po ng mga dayuhan at kanilang mga aktibidad sa Luzon po ng Iloilo, kanong hindi nila ang paglunsyon para sa amin na rin mga pamamagitan nito matitigil na ang paggawa ng illegal na armas sa lungsod. Ako si Nico Sereno ng GMA Regional TV at GMA Integrated News nag-ulat sa Super Radio DCWB dapat totoo. Salamat Nico Sereno ng GMA Regional TV. Balikan Bistak. Ang Laguna Ekonomiya ngayong taon, posibleng papalo Ba, total pa lang pala to. Traffic na. Ano ba yan? Ayon po sa NEDA. Balita natin sa atin ni Tuesday News. Tuesday, pasok. Super Radio. Kumpiyansa si National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan nalalago ng 6 hanggang 7% ang ekonomiya ng bansa ngayong taon. Sinabi ni Balisacan ang economic
Kala ko kabuyaw na. Sasabayan ng pagbubukas ng maraming bagong Total pa lang pala. Bagay niya sa pagsisikap ng Dali. umangkot na mamumusta ng antas ng kahirapan sa mga trabahong malilikha mula sa mga Wala nang natapos sa gitna. bulong na. Ayon kay Balisacan, ang target ng pamahalaan na maabot ang Inabot na ng tag-ulan. aksyon pagdating ng 2028. Ang gagawin mo, tag-ulan na. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng dekalidad na Ba yan? trabaho para sa mga Pilipino. Inaasahan niyang higit 600,000 mga bagong trabaho ang bukas at available ngayong taon kumpara sa parehong panahon noong isang taon. Ang mga trabaho ito ay mula sa manufacturing industry at services. Sa katunayan niya, bumaba ang unemployment rate sa 4.1% ngayong May 2024 mula sa 4.3% noong Mayo ng nakalipas na taon. Ako Ba yan? si Salvador ng GMA Super Radio DZWB dapat totoo. Lalo nang lumiit, naging dalawa na lang. Ay, nako. Ngayon ay umuulan pa rin. Mga kapuso natin, baka lalabas po dyan. Magdala po kayo palangga sa ulan at tawag nila dyan ay so, sa atin, sa halos sa lahat yata ng bahagi po ng ating bansa. So, kailangan po malakas ang ating resistensya. Yung pag nakapulan na kayo, kaya siguro na po, masama. Pero pag lumabas, pulso, ilan kayo? Meron kayong Alak pa. malakas ang inyong immune system, mga kapuso. At Immunomax po, alam niyo ba? Yan po gawa sa CF Global. Saan po nanggaling yan? Sa Switzerland pa galing yan. Order. Ito po yung available in capsule capsules. Kapsula para sa mga adults. Ito po dalawang kahon na ito na maliit, no? Maliit kaysa sa dalawang pambata yun eh. Ito pang adult. Ang kapsula po naman yan. Kulay puti at saka kulay blue. Mga kapuso, yung kulay blue niyan, yung capsule para adults, kulay variant. Immunomax po siya mga para sa mga bata, sa mga kids. Ang orange na kahon na ito, ang laman po niyan ay puti siya. Yan, at ang laman nun ay syrup. Syrup for kids, Immunomax or supplement. Yung kulay blue na pangalawa sa pinakamatangkad. So, it's like this is Kahon ay puti din. BRC sa BRC. Yung syrup for kids, Immunomax also. Yan naman yun. Yan, mula I did. First. magandang balita po talaga ang Immunomax. Para ng paalala at Immunomax. Immunomax po ay hindi po gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri po ng sakit. Oras, alas 7:37. Radyo na. Bibibal, disiya na. Isipin na ba? Dito sa GMA, naniniwala kami na nagbabalita. Yan o. Walang kinikilingan, walang mga interes na pinoprotektahan. Grabe. Pinapangalagaan kundi kapakanan ng sambayanan at katotohanan. Balitang walang kahit, walang labis, walang kulay. Serbisyong totoo lang. Pagbabalita, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyo, totoo lamang. Superradyo, DZWB, hindi pa huli, hindi pa titigil. Superradyo, DZWB. Doon ka kay Monet. Alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Walang humpay na pagbabalita at pag-imay sa isyu. DZWB. Alas 7 hanggang alas 8 ng umaga. Ransya na naman sa pagbabalita. Ang kahapon. Joel Reyes-Obed at Melo de Prado sa Super Balita sa Umaga. Nationwide. Alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Maraming pagbangan sa may init na balita. Hatid na Rowena Salvacion at Joel Reyes-Obed sa Saksi sa Double B. At alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Hindi maaawat ang tambalan Arnold Clavin at Tony Season sa pagtalakay sa mga isyu ng bayan. Sa one-on-one, wasang personalan. Super Radio, DZWB, Prime Time. Pagbabalita, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyo, totoo lamang. Super Radio, DZWB, Prime Time. At ang mag-uwi ng parangal bilang Most Development-Oriented AM Station ay ang Aba? DZWB 594 Super Radio. Ginawaran bilang Most Development-Oriented AM Station at Super Radio, DZWB, sa ikalabing walong Ganti
yung Israeli na si Jack Cohen. Ayon kay Police Colonel Gene Fajardo, tagapagsalita ng pambansang pulisya, voluntaryong lumapit sa kanila si alias Junjun na nagpareho ng sasakyan at nagdala sa magkasintahan sa quarry site sa Pakapas Tarlac. Isama ritong mekaniko at napasama sa grupo ng sangkot sa krimen dahil may papaayos umano sa kanyang heavy equipment. Ngunit nagulat siya nang tumambad sa kanya ang pangkain ng magkasintahan. Ang sasakyan na sinasabi niyang pinasakay sa kanya, yung sasakyan ng dalawang biktima. Pagsakay niya doon, patay na yung dalawa. Sa passenger side, sa kapatagi ng driver, nandun yung babae at yung lalaki ay nandun sa likod. Ang sinasabi pa niya, nakabalot na daw ng pumot yung mga mukha. Inutusan pa umano si alias Junjun na sunugin ang sasakyan ng magkasintahan. Ang ginagamit niya, tissue, ikot-ikot niya lang yung tissue, tapos sinindihan, pati yung tissue hanggang kumalat na. Sa gitna nito ay umaasa mga otoridad na sa lalong madaling panahon ay masasampahan na ng kaso ang dalawang dating pulis na suspect sa krimen. Muli po, within the week, kung kakayanin po ay makapagsampa po sila ng kaso for double murder against po doon sa mga POIs. But yung pamilya po kasi ng mga biktima ay nakiusap din po na bigyan po sila ng pagkakataong makapagluksa muna dahil kailangan din po kasi natin kuhanan din po ng statements itong mga kaanak ng biktima. Kaka sila po kasi yung tatay, yung private complainant po. Ang tinig ni Police Colonel Gene Fajardo, tagapagsalita ng pambansang pulisya. Inwestiyon ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy ang motibo ng mga pribadong individual na nagalok ng 10 milyong pisong pabuya sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa kanila at kinaroroonan po nito. Ayon kay Attorney Ferdinand Tomasio, abogado ni Kibuloy, nagtataka sila kung bakit